Hi guys, nandito kami sa Girona, Spain. Ikutan namin tong lugar dito. And then kukuhanan ko ng aking GoPro, papakita ko sa inyo. Kasama ko ang aking mga team from Nissan Baliwag. Hello! Yes. Girona, Spain. Ikot-ikot lang. Okay, see you guys. Okay. We are here in Girona, Spain. Ganda. Bakulit talaga. Wow. Never gives up. Wow. Ito yung Game of Thrones? Ito na ba yun? Ganito lang kasimple yun? Dito tayo? Dito sila? Dito? Yung kalakatil. O yung ganyan yung kakatil pala tayo dyan. Ay, hindi ko alam na itong guide. Nagahawak lang yung ganyan. Boss. Alright. Hello. Opo. Uy. Yung outside, sabi niya. Outside. Ganda ng mga bahay, no? Oh, lilitaw kayo dito. Ay, kaya na-upload ko to. Musta kayo? Alam na, feature naman Kukuha natin si Sir Jolo dito. Ayan. Hello. It's an honor to be featured to Mr. Paano natin si Ma'am Janine? Yan. Oh, di ba? Ang ganda. Oh, tapos ito napaka-pogi, oh. Sir Jolo ng Nissan Philippines.
Ito ang mga team NBB. Ayan. Number 1. Siyempre, sali ako dyan, oh, di ba? Oh. Number 1, Isan Baliwag. Okay. Number one. Here in Girona. Girona, Tarlac. No, Girona, Spain. Yes, we're here in Girona, Spain. So walkthrough lang tayo, guys. Ay, ganda ng mga ano. Ano ba meron doon sila? Walkthrough lang tayo. Yan. Maganda daw yung picture doon. Tingnan natin. Let's go. Let's see. JM, iyan mo. Ilarga mo yan. Marga mo, JM. Tingnan natin. Ayun na. Kung may timer yan mo. Sige, 5 seconds. Yung ginaganon din. Maganda. Ayan daw yung bridge. Yes. Ano ba itong mga pine tree na ito? Pine tree. Yeah, parang mga Christmas tree. Ha? Alam niyo na kung ano yun? Ano yun nandun? Wala naman. Bridge lang eh. Ano nga? Di mo alam kung anong bridge? Hindi ano. Hindi naman London Bridge yun. Ano ma'am Kato? Si ni Romeo and Juliet. Les, one shot. Wala yun eh. Kung ano yun? Yung kanina bridge. Sa isang scene ng games. Ah, ito? Ito yun. Ito. Ilalim. Ah, restroom. Let's go. Ang ganda sana doon. Yan, pakadali nga to. Ano ba? Yung cell. Hindi ko natatanggalin to. Yun na. Tayo mo na lang. Hello. Miss Cam. Miss Cam, no? Let's go. Suka na naman. Invento lang yan. Pila tayong hari talaga. Hi, ma'am. May ganun. Mas malalim yun ah. Sinasabi niya kasi ibong adami. Yan ang parang yung Game of Thrones yan, no? Di ba? Hindi ko alam yung Game of Thrones. Alam niyo ba? Hindi ko alam. Aray, sakit sa tuhod. It was because Girona was a place that was. Sí, pero no es de ellos, ¿eh? Dito pala, JM. Dito maganda. Ayun, dito. Asan? Ayun, Ayan. ayun, doon. Ayan, no, di ba ang ganda? Ayan, ganda ni JM, oh. Ayos ah. Diyan tayo, ayun, oh. Okay. Wow. Separate sizes.
ang tanong kung nakakain ba yan. Baka hindi, no? Yung kanan nila malinis. Ti apunta sa sindikato. Yeah. Ito. Ganda rito, oh. Ay, shit! Uy! Saan sa kanya biling ko? 1 euro. Oy, bibili daw ni JM. Bro. Nissan. Si JM, nadukot na yata sa Hi. doon. Nawawala. Ha? Cathedral nila. Ano po? Gawin yan kay bro.